Nainggit na naman sa motor ko. Pinutulan naman yan. Dalawa na yan. Oh. Puro matitino yan. Pero pinutol. Dami inggit sa motor ko, di ba? So gagawin ko ng paraan yan. Yan. Putol, dalawa, di ba? So, ngayon, gagamitan natin ng kahoy. Pagkarang natin dito. Saka natin lagyan ng electrical tip. Yan guys, oh. Nagawa na natin yung isa. Bali, video natin na siya. Hindi na siya aligabit na yun. Continuous na yan. Tapos itong isa, gawin ulit natin. Yan. Bali, dalawa yan. Isa, dalawa. Basta ganun gagawin nyo. Kahoy. And then, karang natin dito. Isa, taas, isa sa baba. Okay? Ano nga gawin? Bali yan na siya guys, oh. Hindi na siya bali at visible na tayo. Signal light. Ang kanan, and then pailawin natin yung signal light ng kaliwa. Ito na siya. Okay, see you guys on the next vlog.